Maliban sa naggagandahang lawa at tanawin ng Laguna, tahanan rin ang probinsya ng ilang nakamamanghang talon. Nitong nakaraan, binisita namin ang 3 sa bayan ng Louisiana. Kasama ang aming tour guide na si Ate Lita, pinuntahan namin ang Hulugan, Talay at Hulugan Falls. Mula sa Maynila, ang bayan ng Louisiana ay mararating mo lamang sa 3 hanggang 4 na oras na biyahe. Pagkarating namin, nag-register lamang kami, kumuha ng tour guide, inorient at nagsimula na sa aming trek. Dahil umuulan ng mga nakararaang araw, napakaputik ng trail at ng tubig sa dam na dapat dadaanan namin ay rumaragasa. Kaya naman, umikot kami at tinawid na lamang ang mababang ilog. Inabot kami ng 30 minuto sa paglalakad patungo sa 2 falls, ang Talay at ang Hulugan. At ang una namin pinuntahan, ang Hulugan Falls. Tinawag itong Hulugan Falls dahil ito ay nagtatago sa mga malalaking bato na aming pinasukan para marating ito. Dahil malakas ang agos ng tubig, hindi kami pinayagang lumapit sa mismong falls. Maliliit lamang din ang pwedeng pwestuhan at medyo may karamihan din ang bumisita. Kaya ilang minuto lang rin ang tinagal namin dito. Sobrang challenging at exciting ng trail nito na may rappelling pa. Iilan lamang ang pwedeng magsabay-sabay na dumaan sa ibang bahagi ng trail na ito. They are watching out for me. Ang sumunod naman naming pinuntahan ay ang Talay Falls. That little boy on your street that knocked you off your feet. Well, him I'll eat a side of cranberry, what a treat. Your way, but before St. Nicholas Day, I'll take you away. There's no point to pray. What you see in the daytime, they just won't believe. When the night comes, they'll be tossing in their sleep. Dahil maraming tao sa itaas na bahagi ng falls nito, tumambay na lamang kami sa nasa ibabang bahagi nito. Matapos mamangha sa Talay at Hulugan Falls, binaybay naman namin ang maputik na trail papunta sa Hulugan. Pabalik dito, madadaanan rin ang campsite na may mga matataas na puno ng pandan. Sa halagang 100 pesos, maaari ka nang mag-camp dito overnight. Pero paalala ha, kanya-kanyang dala ng tent dito. Pagkaraan ng halos 30 minuto ng paglalakad sa maputik na trail, nasilayan na namin ang ganda ng Hulugan Falls mula sa malayo.
Sa sobrang excitement dahil sa ganda nito, nagmadali kami sa pagbaba papunta rito. Time won't stop, so gonna get on the ride. Twisting and turning through life. No matter how rough it gets, I'll get by. Home moves with me where I roam. It's in every dream I make my own. I'm never alone. I know that every day. At sa wakas, narating na rin namin ang Hulugan Falls. Ang Hulugan Falls ang pinakamataas na talon sa bayan ng Louisiana sa Laguna. Simula nang mabuksan ito noong 2015, libo-libo ang dumadagsa upang masilayan ang ganda ng napakataas na talon na ito. Every day will bring me something new. Tumigil rin kami ng halos kalahating oras sa hulugan para kumain at magpahinga. Pero nang unti-unti na ngang dumami ang tao, sinimulan na rin namin ang paglalakad pabalik sa jump off. Most of the time brings me down, and my future won't exist without living now. So I spread all my footprints around, yeah. I know that every day will always bring me something new. Bagamat puro paahon, mas maiksi na ang nilakad namin kumpara sa binaybay namin papuntang Talay at Hulugan Falls. Hindi rin gaanong nakakapagod dahil maraming puno na nagbibigay ng lilong sa aming dinadaanan. Every day will bring me something new. Bisitahin rin ninyo ang tatlong falls na ito, siguraduhin magsusuot kayo ng damit at sandals na hindi kayo papahirapan sa mahabang trek na maraming paahon at palusong. Magdala na rin ng dry bag para tiyak na hindi mababasa ang inyong mga gamit, lalo na ang mga hindi waterproof na gadgets. Para sa kumpletong detalye kasama ang budget at itinerary, pumunta lamang sa www.thequeensescape.com. Ilalagay ko rin ang link sa description.